Mention. Thanksgiving of Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chupaco, Caterina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Ariel and Lolet Malyari, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamisu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Pusuko, Apong Tina Yuson, Judy Simeon, Manuel Epipanya Michael, Annalisa, Marion and Cheryl Yanko, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Juanito, Jaime, John Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Melay, Mau David, Melody Mendoza, Benji and Victor David, Emily Bitog, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Dayala, Rosa Gintu, Bobet Cruz, Hill and Malu de los Santos Sisters, Corazon and Suzette Fernando, Corazon Vincent and Jack Morales, Kenneth and Kirby Mendoza, Arnel and Linda Nulud, Robert and Gigi Rodriguez, Amelu Arniel Angel, Alain Nicdao, Barangay San Juan Bautista, Mr. and Mrs. Ricardo Manlutak, Cory Cramar, Maricar Cramar, Marilyn Manlutak, Maricel Manlutak. Birthday Dapuri, Ding Pangan, Teresa Chan, JL Makalintal, Mirna Betwin, Baby Pablo and Benjamin Marcelo, Prenser Layog, Lita Leharde, Jason Sile Lingad, Mark Allen Saplada. Special intention for the Joshua Salm Parbo. Birthday na pong Charity Albito. Special intention of Joshua Salm Parbo, Stephanie Marie Buen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Sumbilyo family, De Guzman family, Chipe family, Laura and Eliseo Medina, Charles Henry Elida, Michelle Elida, Apong Usta, Guanlao. Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Regala family, Jerome John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Romualdo Regala, Shane Torres, Christine Noel Sunglao, Francis Clarence Bitog, Christian Bitog, Jonalyn Camiging, Micah Ponyo, Paul Wadman, Lolita Velasco. Speedy recovery of Jose Guevara, Francisco and Teresita Giao, Ernesto Bitog, Romeo Cancio, Euphrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Henry de los Santos, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Pocholo Mandani, Clayton Batak, Rene de Mesa, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malik,
Glenda Ocampo, Ace Torres, Agripina Zuniga, Priscilla Aguilar, Teresita Tolabot, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Maricel Cuenco, Maxima Bitug, Gian Marco Sunglao, Epipanya Liangco, Annie King, Melchor and John David, Leonilo Benceslay, Orit Obstain. For the repose of the soul of Cristina, Emilia, Pedro, Pelino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Pabling, Chopilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalla, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Julieta, Nelly, Leopoldo, Dolores, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Honofre, Justina, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Among Popong, Noring, Jessie, Ronnie, Hambelina, John King, Pido, Felipe, Chopilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Peleo, Marciano, Feliciana, Macario, Arnold, Alexander, Angela, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Jr., Dominga, Dolores. Genaro, Estrella, Crescente, Isaac, Paz, Reynaldo, Lexter Ricker, Aljon, Abraham, Bonifacio, Michael, Dominador, Ricardo, Clotilde, Jonathan, Leonor, Tomas, Gordon, Baby Adrian, Chopilo, Abel Sr. and Jr., Rosita, Rodolfo, Estelita, Juliana, Faustino, Elisa, Irene, Corazon, and Rosario. At kareta pong kaladwaking purgatorio ng alanang makaga nakakarela. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, we are celebrating today the feast of the Blessed Trinity, the Holy Trinity. One major aspect of our faith is that we believe in only one God. But we believe that this God expressed himself in three different
persons to all of us, as God the Father who created everything, as God the Son who suffered on the cross for our sins, and as God of the Holy Spirit who continues to inspire and guide us in our daily life. So we pray to this God who invents himself in so different ways just to show us how much he loves us. So in silence, we pray to this God of ours. Ask for his mercy so that we may be worthy in offering this our holy Mass. Lord, our God, you expressed yourself as God the Father, who created all things for us and who loves us dearly. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you showed yourself as a God-made man who suffered on the cross for our sins. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, you came to us as the Holy Spirit to inspire us and challenge us to be real Christians. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Amen. Let us now give glory to our God. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Et nera paz, Coniunt
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Veneramas, ex hominibus, veneramas, ex hominibus. Let us pray. God, our Father, who by sending into the world the word of truth and the spirit of sanctification, made known to the human race your wondrous mystery. Grant, we pray, that in professing the true faith, we may acknowledge the Trinity of eternal glory and adore your unity, powerful in majesty, through Christ our Lord. Amen. A reading from the book of Exodus. Early in the morning, Moses went up Mount Sinai, as the Lord had commanded him, taking along the 2 stone tablets. Having come down in a cloud, the Lord stood with Moses there and proclaimed his name, Lord. Thus the Lord passed before him and cried out, the Lord, a merciful and gracious God, slow to anger and rich in kindness and fidelity. Moses at once bowed down to the ground in worship. Then he said, if I find favor with you, O Lord, do come along in our company. This is indeed a stiff-necked people, yet pardon our wickedness and sins, and receive us as your own. The word of the Lord. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Blessed are you, O Lord, the God of our fathers, praiseworthy and exalted above all forever. And blessed is your holy and glorious name, praiseworthy and exalted above all for all ages. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Blessed are you in the temple of your holy glory, praiseworthy and glorious above all forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Blessed are you on the throne of your kingdom, praiseworthy and exalted above all forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever.
Blessed are you who look into the depths from your throne upon the cherubim, praiseworthy and exalted above all forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. A reading from the second letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, rejoice, mend your ways, encourage one another, agree with one another, live in peace, and the God of love and peace will be with you. Greet one another with a holy kiss. All the holy ones greet you. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with all of you. The word of the Lord. Thanks be to God. Glory to the Father, the Son, and the Holy Spirit, to God who is, who was, and who is to come. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. O Lord. Jesus said to Nicodemus, "Yes, God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him may not be lost, but may have eternal life. God did not send his Son into the world to condemn the world. Instead, through him, the world is to be saved. Whoever believes in him will not be condemned. He who does not believe is already condemned, because he has not believed in the name of the only Son of God." My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Magandang hapon din po sa mga sumusubaybay
sa ating live streaming kasama ng mga pamilya nila sa kanilang mga bahay. Kumusta rin po kayo? Sana tayong lahat ay nasa mabuti at payapang kalagayan. Nabanggit ko po kanina, pinagdiriwang po natin ngayon ang kapistahan ng Holy Trinity. Isang malaking pagkakaiba nating Katoliko sa mga ibang sekta ay ito. Naniniwala tayo sa isang Diyos. Isang Diyos lamang. Pero ang isang Diyos na ito ay ipinakilala ang kanyang sarili sa atin sa pamamagitan ng 3 persona. Bilang Diyos Ama na may likha ng lahat, Diyos Anak na nagsakripisyo sa krus para sa mga kasalanan natin, at Diyos Espiritu Santo na nagbibigay ng karunungan at gabay sa atin. Isang Diyos, 3 persona. Ang paniniwala pong ito ay hindi imbento ng mga obispo. Hindi gawa-gawa lang ng pare. Ito po ay tinuro at nanggaling sa ating Panginoong Hesukristo mismo. Habilin niya sa kanyang mga alagad bago siya umakyat sa langit. Binyagan ninyo ang lahat ng tao sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. 3 Diyos, 3 pangalan, iisang Diyos. At nung nagsasalita pa siya, nung buhay pa po siya dito sa langit, lagi niyang binabanggit ang kanyang amang mapagmahal, ang kanyang amang mabait. At nakita natin siya bilang Diyos na naging tao na ipinako sa krus para sa atin. At bago siya umakyat sa langit, pinangako niya ang Espiritu Santo na siyang gagabay sa atin. So kay Hesukristo, sa Panginoon, galing ang katotohanan ito. Isang Diyos, 3 persona. Minsan po nadinig ko itong appointed Son of God. Siguro po alam niyo yung tinutukoy ko. Ang yabang niyang magsalita, sabi niya, itong mga Katoliko, siraulo, kapag ipinakita nila sa banal na kasulatan na ang banal na Santissimo Trinidad ay nasa Bible, ako ay lilipat sa relihiyon nila. Nung nadinig ko po yon, nangiti lang ako. Sabi ko, ako siguro ang magsasabi sa kanya, kung maipakita sa banal na kasulatan ang appointed Son of God, ako mismo ang lilipat sa relihiyon niya. Dahil wala naman po sa Biblia ang appointed Son of God. Likha lang niya yun. Gawa-gawa lang para sumikat siya. Wala po sa Biblia ang appointed Son of God. Anyway, wag po tayong mawawala sa paliwanag or explanation paano isa naging 3, paano ang 3 naging isa. Simple lang po. Ang misteryong ito ay ipinakikilala sa atin kung ano at sino talaga ang ating Diyos. Yun lang po. Ang misteryo ng Most Holy Trinity ay pinakikilala lang sa atin kung sino at ano talaga ang ating Diyos. At sino ang Diyos? Tignan po natin sa ating ebanghelyo ngayon. Simple lang pinakilala ni Jesus ang kanyang Ama. For God so loved the world. Sa matinding
pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Hindi lang ordinary love tulad ng nakikilala natin. Ito ay ibang pag-ibig, matinding pag-ibig, malalim na pag-ibig, malaking pag-ibig. For God not only loved the world, for God so loved the world. Sa Kapampangan po, mas maliwanag, uli ning lugod ng emunano ning Diyos king yato. Next question, how did Jesus define this tremendous love of God for all of us? Sabi niya, it is a love that does not condemn. Ito ay pag-ibig na hindi naghuhusga, hindi naghahanap ng mali, hindi nag-i-imagine ng mga maling ginagawa natin, hindi nag-iisip ng mali at masama sa isa't isa. God so loved the world that He does not condemn any one of us. Sa konkretong buhay, ano po ang ibig sabihin nun? Punta po tayo dun sa first reading. Sa libro ng Exodus, kay Moses, nagpakita minsan ang Diyos. At paano niya pinakilala ang sarili niya kay Moses? Sabi sa ating first reading, I am God, I am full of mercy, and I am slow to anger. Yun lang po ang tignan natin. Ang Diyos nating mapagmahal ay punong-puno ng awa sa ating lahat. At siya'y mabagal kung magalit. Slow to anger. Okay? So we reflect on just these two things. Unang-una, our God is full of mercy. Punong-puno ng awa. Kilala po ninyo siguro ang ating dating arsobispo na si Apong Seto. Matanda na po si Apong Seto. Retired na siya. Pero buhay pa, nandyan pa rin po sa seminaryo, doon siya nakatira. Alam po ninyo kaming mga pare, namimiss namin si Apong Seto. Hindi dahil ayaw namin sa bagong obispo, si Apong Dong. Mabait din po si Apong Dong. Pero iba po ang kabaitan ni Apong Seto. Full of mercy, rich in kindness. Sabi po nila sa amin, mabait si Apong Seto. Sabi ko po, hindi siya mabait. Sobrang bait ni Apong Seto. Paano ko po nasabi ito? Dahil naranasan ko po minsan ang walang sawa, punong-puno ng awa si Apong Seto para sa aming mga pare. Minsan po, pinuntahan ko si Apong Seto nung bata pa ako. Lagi akong nagagalit nung bata ako. Akala mo kung sinong marunong. Akala ko, alam kong lahat na dapat gawin ito, dapat ganun tayo. So minsan po pinuntahan ko si Apong Seto, dala-dala ito. Bala kong sabihan siya. Sabihan siya. Bakit ganitong ginagawa niya? Bakit hindi ganun ang gawin niya? Nagkukulang siya dito, ganyan-ganyan. So pagpunta ko po sa kwarto niya, binanatan ko kagad. Sinabihan ko kagad si Apong Seto. Alam po ninyo, hindi man kumibo si Apong Seto. Kahit na pwede niya akong sabihan dahil siya ang ating ama, pwede siyang sumagot, pwede niya akong batukan dahil siya ang boss, pero hindi po siya umimik.
Pagkatapos kong magsalitang galit na galit sa kanya, sabi lang niya, Among, pagod ka, magpahinga ka muna. Pagod ka na. Alam ko marami ka nang ginawa para sa ating archdiocese. Kailangan mo nang magpahinga. Umuwi ka muna at magpahinga. Yun lang po ang nadinig ko sa kanya. Isang amang punong-puno ng awa at kabaitan sa mga anak niya. Naalala ko po ang isang kaibigan ko. Nung bata po sila, 5 silang magkakapatid. Mahirap lang ang buhay nila. Mekaniko ang tatay nila. So pinagkasundo nila, hindi muna sila mag-aaral para ma-focus dun sa pinakabata nilang kapatid. Dahil pinakamarunong yung bata nilang kapatid, pinakamasipag mag-aral. So lahat sila nagkasundo, tigil muna sa pag-aaral at ibigay ang pangmatriko nila, ang allowance nila para sa nakakabata nilang kapatid. So yun ang ginawa nila, tumigil sila sa pag-aaral at pinadala sa Baguio itong kapatid nila para doon magtapos ng kurso. Makalipas ang 3 taon, umuwi itong kapatid nila, dala hindi diploma, kundi bata sa tiyan niya. Siya'y nabuntis nang wala sa edad ng isang taong irresponsable. Pagdating niya sa bahay, pinagmumura siya ng mga kapatid niya, pati yung nanay niya. Sabi ng nanay niya, wala kang kwentang anak, nagdala ka ng iskandalo sa amin, nakakaya ka. Ganon din yung mga kapatid, pinagkaisahan, walang kwenta, walang yaka, walang utang na loob, ganyan. Pati yung tatay nila, sinabihan nila, anong sasabihin mo sa anak mo, sa paborito mong anak, anong ganyan. So lahat sila, minura ang kapatid nila. At nung tinawagan ang tatay para magsalita, ang sabi lang ng tatay, pagod ang kapatid nyo, galing pa ng Baguio, pabayaan nyo munang magpahinga. Pabayaan niyo munang magpahinga. Hindi niya sinermon ang anak. Hindi siya nagalit sa anak. Ngunit buong pagmamahal, inanyayahan ang anak na magpahinga muna. Ganun po ang ating Diyos. Hindi nag-iisip ng masama sa atin. Hindi tayo hinuhusgaan, kundi punong-puno ng awa at pagmamahal sa atin. Kamakailan lang po, may isang matandang tumawag sa akin, 80 years old. Sabi niya, Among, hindi po ako nakasimba kaninang umaga kasi sumakit po ang ulo ko. Patatawarin kaya ako ng Diyos? Ay, okay lang po. Ay, hindi pa po yun, Among, sabi niya. Tapos nung hapon, gumanda na po yung pakiramdam ko, pero tinamad na akong magsimba. Patatawarin po kaya ako ng Diyos? Natawa po ako dito sa matanda. Sabi ko sa kanya, Lola, siguro kung nagsimba kayo nung hapon, magagalit pa ang Diyos sa inyo. Dahil alam niyang hindi maganda ang kalagayan ninyo, pilit pa kayong nagsimba. Baka magalit pa ang Diyos sa inyo. Mahal na mahal po tayo ng Diyos. Kung minsan ako'y naniniwala, mas naiintindihan tayo ng Diyos kaysa naiintindihan natin ang ating sarili. Mas mabait ang Diyos sa atin kaysa tayo sa ating sarili. Ito po ang aking Diyos. Ito ang ating Diyos. Punong-puno ng awa at kabaitan para
sa ating lahat. Amen? Amen. Ikalawa po, slow to anger. Mabagal kung magalit. Alam po natin ito, lahat tayo madaling magalit. Ako lang po, pag mataas ang sugar ko, ay nako, kagad kong nasisigawan ang mga kasamaan ko dito sa kumbento. Pag nagkamali ang isa, nakatingin ako kagad ng masama sa kanila. Madali po akong magalit. Ganyan tayo, madaling magalit. Alam natin ito, mga anak lang natin, nasasabihan natin kagad. Pati yung gobyerno natin, madaling magalit. Pinagsususpetsahan ka pa lang na terorista, ikukulong ka na. Hindi ka man pwedeng magbiro sa kanila, dadakpin ka na. Madaling magalit. Pero ang Diyos, mabagal kung magalit. Kung nagalit na sa atin ang Panginoon, palagay ko po, wala na tayong lahat dito. Kung talagang nagalit lang sa atin ang Panginoon, siguro marami sa atin dito, tinamaan ng kidlat or matagal nang pinatay ng Panginoon. Pero buhay pa tayo, nagkakamali, dahil hindi nagagalit ang Diyos sa atin. Ba't tayo nagkaroon ng COVID, ng coronavirus? Ba't tayo naghihirap kuminsan? Baha, bagyo? Hindi po galing sa Diyos ang mga ito. Ang mga ito ay gawang tao. Hindi galing sa Diyos. Pag may nangyayaring masama sa atin, hindi galit ang Diyos sa atin. Ako po'y naniniwala, nalulungkot ang Diyos sa nangyayari sa atin. Nalulungkot siya pag may pinapatay na drug addict or isang itim na tao. Nalulungkot siya pag dinadakip natin ang isa sa munting paghuhusga lamang. Nalulungkot siya pag nahihirapan tayo. Pero hindi po siya nagagalit. Amen? Amen. Kung minsan po, pag tinitignan ko ang sarili ko, kung minsan natutukso akong magyabang, ang galing ko, sabi ko, ang husay ko. Hindi po. Natutukso lang ganon. Alam po ninyo, halimbawa, nung humingi ako ng tulong sa inyo, nung isang linggo, hinggil sa sound system natin, na kailangan nating bayaran within 10 months, ang 1.1 million para sa sound system natin. Alam po ninyo, hindi man ako nagdalawang salita. Kusang loob, ang bilis, ang daming tumugon. May nag-abot ng pera sa akin, may nagpadala ng dollar sa akin, may nagbigay ng ganun sa akin, may magbigay ng 1,000, 500, 100. Iba-iba po, kusang loob na dumarating, binibigyan ako para sa sound system natin, Father. Binilang namin po kahapon ang kusang loob na binigay ninyo at umabot po halos ng 300,000 pesos. Almost 300,000 pesos. Ang galing ko? Di po. Dahil napaka-bait ng ating Diyos. Punong-puno ng awa, punong-puno ng kabaitan, ayaw niyang nahihirapan tayo, kaya tumugon siya ng mabilis. Yun po ang ating Diyos. Sobrang bait, sobrang pasensya para sa ating lahat. At hinihiling lang niya
na sana mahawa tayo kahit konti lang, kahit konti, sa kanyang kabaitan, sa kanyang awa, sa ating mga kapatid. Amen. Ipahayag po natin ang ating pananampalataya. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day, he rose again. He ascended into heaven, sits at the right hand of God, the Father Almighty. Then he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. tahimik po natin ngayon ipanalangin ang lahat ng mga intention natin. Lahat ng mga taong gusto nating ipagdasal, lahat ng taong parte ng ating buhay, lahat po ng mga pangalan binasa kanina bago misa, pati na po lahat ng intention ng ating televiewers, ng mga sumusunod sa ating live streaming. Lahat-lahat po ng intention natin. Lalong-lalo na po ang mga kapatid natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan, si Ding Pangan, Teresa Chan, J.L. Makalintal, at Ching Mirna Bituin, Baby Pablo at Benjamin Marcelo, Prancer Layug, Lita Leharde, Jazim Kyle Lingad. At para po sa mga nagwe-wedding anniversary, si Robert at Gigi Rodriguez. At para po sa Barangay San Juan Bautista, ang lahat ng mga taga San Juan Bautista, sa lahat ng intention nila, atin pong tahimik na ipagdasal sa Panginoon nating mapagmahal. God, our Father, we thank you for your love, but let not your love allow us to sin again and again, but let your love encourage us to change for the better through Christ our Lord. Amen. Amen.
Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Sanctify by the invocation of your name, we pray, O Lord our God, this oblation of our service, and by it make us an eternal offering to you, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our obligation, to give you thanks, Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For through his paschal mystery, he accomplished the marvelous deed by which he has freed us from the yoke of sin and death. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory. God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send the Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his friends, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you."
When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop. And we pray for all our elderly and our departed loved ones. Remember all people, especially those suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially the sick and the poor. We are filled with wonder and praise when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Ngayon po, bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa ating mapagmahal na Diyos. Samba niya ilagyo mo. Sumabi po tayo. Datangin kayarian mo, mi pamintuan ilog mo, ket isulip antiban. Mi pamintuan ilog mo, ingkakanan ni King Aldo, ibiemo ke kami, King Aldo, keni, pamponi patawad mo ke kami. Ding salami keka
diing pa mamatawad mi. Karing mi kasala ke kami, mangayemu ke paisaw king tukso, nune ikabus king maro. Deliver us, O Lord, from every evil, and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin, and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you." Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you. Peace be with you all. Peace be with you. This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Panalangin po para sa mga nasa bahay-bahay nila at gustong mag-communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. But since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
konting announcement lang po. A very good news for all of us. Nabanggit ko po minsan na kailangan natin mag-raise ng 1.1 million bilang pambayad po sa ating bagong sound system. Nagsimula na pong i-deliver ang mga speaker at sisimulan nilang i-install ang ating bagong sound system sa Monday. At dapat lang pong ipagmalaki natin, kahit ganito kamahal, lahat po ng speaker natin ay gawa ng Boss. Yung mga nakakaunawa ng magandang sound system, alam po nila yon. The best speakers are sa Boss. So may utang pa po tayong 1.1 million. Pero nabanggit ko po kanina, nung nag-apil ako minsan sa misa, ang bilis po, tumugon kayo kagad, nagbigay kayo kagad. At yung binigay po ninyo, unang, ano lang po yun, unang bigay lang. Nagtaka po ako, umabot ng halos 287,960,000. Almost 300,000 po ang unang bigay niyo. So, utang na lang natin, 700,000 pesos na lang. Madali na po ito. At, gumastos po tayo para sa pangangailangan ng media para mas maganda ang live streaming natin. Yung vMix na sinasabi ko at iba pang kailangan nila, lapel, pati po yung desk nila bago ngayon, umabot po ng 25,913. So, ang kulang na lang po natin ay ₱799,000 pesos. Yun na lang po. Nag-usap po kami ng iba't ibang barangay chapel coordinators na pagkasundo po namin na bawat barangay sa atin, we have 9 barangays, magre-raise ng 15,000 a month hanggang mabayaran po ang utang na ito. Sa dating po, hindi tayo mahihirapan. Madali pong i-raise itong 15,000 a month sa bawat barangay. So, kahit magkano po, kahit anong kaya ninyo, kahit hulugan lang, buong kagalakan po naming tatanggapin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ikalawa po, may mga meeting ang mga sumusunod. Bukas po, ang barangay coordinators ng Santa Ursula, alas 12 ng hapon. Alas 3 ang mga EMDC. Alas 4 ang mga sa San Juan Nepo. Sa June 9, Tuesday, alas 3 ng hapon, ang barangay Santa Ines ang gusto kong makausap. Meron din pong tutok ang bawat barangay ng Sunday Mass nila dahil hindi pa po pwede talaga ang mga barrio masses. Sa simbahan lang po. So naka-assign ang Santa Ursula tuwing Friday ng hapon, ang Villa Santiago, Sabado ng umaga, Sabadong alas 5 ngayon po, ang San Juan Bautista, Linggo alas 6 ng umaga, San Nicolas at Sitio VDLR, alas 9 San Agustin at Santa Ines, and then alas 5 ng hapon, San Miguel at San Juan Nepo. Yun lang po, maraming salamat po sa inyong lahat. Panghuli pong announcement, tinatawagan ko ang mga nakalibing sa mga apartment sa sementeryo, kung may 5 years na po kayo, kung pwedeng mag-report sa akin. Ay hindi po yung mga nakalibing, hindi na sila pwedeng tumugon. Yung familia ng may nakalibing sa apartment, kailangan pong magkita sa opisina para bigyan kayo ng panibagong kontrata. Okay po? At isa pa pong notice, yung pinang-deposit po natin sa sound system, 1.1 million, halos marami doon galing po sa pondo ng sementeryo.
So yung mga patay natin, ang siyang nagbayad sa ating sound system. Maraming salamat po sa kanilang lahat. Okay? So ito po. And we go home happy, I hope. And we continue praying for one another na sana maligtas tayo dito sa coronavirus. Magsitayo po tayong lahat para sa huling panalangin. And for all our other intentions, we ask Mama Mary to bless us all and our families. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santiago Apostol, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón. Have mercy on us. Huling panawagan po, pagkatapos po ng misa, huwag po muna kayong agad aalis. Kakanta tayo, kahit linggo na po ito, Sabado para sa Birhen, kakanta po tayo ng isang awit para sa mahal na ina. Kakantahin natin ang Hail Holy Queen sa Latin bago tayo magsiuwian. And then another thing, may mga guides po tayo para turuan kung paano po tayo lalabas. Yung banda rito, sila lang ang lalabas sa main door. Yung mga ito po, sa pintuan papunta sa opisina ang labas ninyo. Yung mga nandito, dito po ang labas. Yung dito, bukas na po yata yung gate dito, dito po ang labas para hindi po tayo magkas-dikit-dikit. Yun lang po, salamat po. At ang ating assignment for this week ay simple lang, bawal ang magalit. Bawal mimimwa. Yan lang po. And the Lord be with you all. And with your And spirit. may the Almighty God bless you and keep you and all your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulex Filii Eve, a te suspiramus, genentes et flentes, in hoc lacrimarum valie. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Ingat po sa inyong pag-uwi. God bless you all po. Good night.
Lord, Father all-powerful and ever-living God, I thank you, for even though I am a sinner, your unprofitable servant, not because of my worth, but in the kindness of your mercy, you have fed me with the precious body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. I pray that this Holy Communion may not bring me condemnation and punishment, but forgiveness and salvation. May it be a helmet of faith and a shield of goodwill. May it purify me from evil ways and put an end to my evil passions. May it bring me charity and patience, humility and obedience, and growth in the power to do good. May it be my strong defense against all my enemies, visible and invisible, and the perfect calming of all my evil impulses, bodily and spiritual. May it unite me more closely to you, the one true God, and lead me safely through death to everlasting happiness with you. And I pray that you will lead me, a sinner, to the banquet where you, with your Son and Holy Spirit, are true and perfect light, total fulfillment, everlasting joy, gladness without end, and perfect happiness to your saints. Grant this through Christ our Lord. Amen.